susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, hanggang dulo. Mananatili anumang hamon,
po sa bawat isa. Muli, it's Wednesday. Tayo po muli ay makikinig ng salita natin, Panginoon. So bago po ang lahat, I invite everyone. Tayo po ay tumayo. At tayo po ay manalangin sa gabi pong ito. Yes, Lord, Panginoon, maraming salamat sa araw na ito, Diyos, na muli mo kami binigyan ng isang napakagandang araw, Panginoon. Lord God, sa gabi pong ito, Lord God, sa pakikinig namin, O Diyos, ng iyong salita, Lord God. Lord, binubuksan namin aming mga puso, aming mga isipan, O Diyos. Lord, muli mo kaming kausapin sa gabi pong ito, Lord God. Lord, let your Holy Spirit, let your presence, O Diyos, ang manguna sa amin sa gabi pong ito, Lord. Yun nga, O Diyos, na sa aming pag-aawitan, Panginoon, sa aming mga pagsamba, O Diyos, ikaw lang ang maitaas sa gabi pong ito, Lord God. Lord, we praise your name, we glorify your name. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Amen. So sa gabi pong ito, let us continue to worship and bless the name of the Lord. Alam ko po lahat tayo ay naka-receive ng blessing sa ating Panginoon. Pagising pa lang sa umaga, blessing na po yun. Kaya sa oras pong ito, let us give our highest praise, our highest thanksgiving po sa ating Panginoon. Amen. Be your name in the land that is plentiful, where streams of abundance flow. Blessed be your name. Blessed be your name when I found in the desert place, the walk through the wilderness. Blessed be your name. Pour out on, turn back to praise. And when the darkness closes in, Lord, still I will say, blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. Oh, blessed be. Blessed be your name, when the sun's shining down on me, when the world's all as it should be. Blessed be your name. Blessed be your name, and the road marked with suffering, to the pain in the offering. Blessed be your name. Oh, every blessing you pour out, Lord, every blessing you pour out, I turn back to praise. And when the darkness closes in, Lord, still I will say, blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. Blessed be your name, with the sun shining down on me, when the world's all as it should be. Blessed be your name. Oh, we bless your name, Lord. Blessed be your name, on the road marked with suffering, though there's pain in the offering. Blessed be your name. Every blessing you pour out, I turn back to praise. And when the darkness closes in, Lord, still I will say, blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glory.
Patuloy nating awitan, sambahin ang ating Panginoon. I will bless the Lord with all my soul. Say, I will bless the one who made me whole. For you alone, my Lord, my heart will sing. I will bless the Lord with all my soul. Oh, we bless your name. I will tell of all your mighty love. Pull me from the dark into your light. For you alone, for you alone, my Lord, my heart will sing. I will tell of all your mighty love. Oh, we will sing, holy, holy. Sing out, mighty Son of God. My soul will cry out, worthy, sing Lamb of God. My life will sing out, I will bless the Lord with all my soul. Bless your name. So here we will sing, I will tell. I will tell of all your mighty love. Oh, thank you, Lord. Pull me from the dark into your light. Sing you alone. Oh, you alone, my Lord. My heart will sing. I will tell of all your mighty love. Come on, church, let's praise the name of Jesus. Sing holy, holy are you, Lord. My heart will sing out, mighty Son of God. My soul will cry out, worthy, sing Lamb of God. Oh, my life will sing out, I will bless the Lord with all my soul. Sing holy, holy are you, Lord. My heart will sing out, mighty Son of God. My soul will cry out, worthy Lamb of God. My life will sing out, I will bless the Lord with all my soul.
sing out, I will bless the Lord with all my soul. Come on, let's bless His name, sing. I will bless the Lord with all my soul. Sing, I will bless your name, Lord. I will bless the Lord with all my soul. Oh yes, Lord, we bless your name. We glorify your name. You are God of all the earth. You are God of all the earth. Your name is Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Glorify your name, oh Lord. Oh, thank you, Jesus, for your presence. Oh, thank you, Lord. Truly, you are God of all the earth. Lord, our heart, we offer our hearts to you. Lord, as we sing, Lord, here I am, worshiping your name. Use us. Because you are our God, our Savior. Patuloy nating sambahin natin, Panginoon, sa gabi pang ito. Thank you, Jesus.
Into your arms I am secured all of my life. Overflowing grace compels in my heart. I found the strength and hope because of your great love. You never leave me till the very end. Once again we will sing into your arms. Into your arms I am secure all of my life. Overflowing grace compels in my heart. I found the strength and hope because of your great love. You never leave me till the very end. And I will give my life to you, to be a vessel of your truth. So let your will be done, let your will be done for me in all of my days. Lord, I will always follow you. Wherever you send me, I will go. An ambassador of your kingdom, Jesus my Lord. Muli pa sabihin natin sa ating Panginoon, Lord, into your arms. Into your arms I am secure all of my life. Yes, Lord. Overflowing grace compels in my heart. But I found the strength and hope because of your great love. You never leave me till the very end. And I will give my life to you, to be a vessel of your truth. Lord, let your will be done, let your will be done for me in all of my days. Oh, we will always follow you. Lord, I will always follow you. Wherever you send me, I will go. An ambassador of your kingdom, Jesus my Lord. Lord, I will give my life to you. Lord, I will give my life, only give a life to you, Lord, to be a vessel of your truth. Let your will be done for me in all of my days. Lord, I will always follow. Wherever you send me, Lord, you send me, I will go. An ambassador of your kingdom, Jesus my Lord. Lord, I will always follow you, Lord. Lord, I will always follow His Lord. Wherever you send me, I will go. An ambassador of your kingdom, Jesus my Lord. I am your ambassador.
ambassador. Thank you, Lord. We thank you, Lord. We thank you, Lord. Panginoon, maraming salamat sa gabi pong ito, Lord God. Truly, we are here. We allow ourselves, Lord God, na gamitin mo, Panginoon. For we are your ambassador. Lord God, give us one heart, one purpose. Unite us in the Spirit, Lord God, as we do your will in our lives, Lord. We thank you, Jesus, for your presence. We thank you for everything that you have done. Lord, we will give you the highest praise. We will give you the highest worship that you deserve. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Blessed evening po sa bawat isa. Maging po sa kasama po namin sa live streaming. Magandang gabi po. So tayo po'y dumako na po sa salita ng ating Panginoon. And let us ready our notebooks, our Bible, maging po yung mga puso po natin to receive our portion for tonight po. So, punta na po tayo sa word po ng ating Panginoon. So nasa unity pa rin po tayo. Pero po, ang akin pong isi-share sa gabi pong ito is about overcoming disunity. So, how to overcome po yung disunity na nararanasan po natin o mararanasan po natin if may ganun pong nangyari. So, dito po sa John chapter 17, verse 21, sabi po dito, that they all may be one, as you, Father, are in me, and I in you. That they also may be one in us, that the world may believe that you sent me. So dito po sa John 17:21, ang nagsasalita po dito, ang nananalangin po dito is si Jesus. So ito po yung prayer niya sa Panginoon. That they all may be one, as you, Father, are in me. Sino po kaya dito yung that they all may be one? Ang tinutukoy niya po dito is tayo. Maging yung mga believers and mga disciples po that time. Gusto po ng Panginoon, naging prayer po niya na maging iisa daw po tayo. Katulad po ng as you, Father, are in me. So katulad po ng unity na meron sila ng God the Father at si Jesus. And I in you. That they also may be one in us, na maging tayo po isa sa kanila, that the world may believe that you sent me. So ito po yung panalangin ni Jesus para sa atin. Na ayun nga po, magkaroon po tayo ng unity. So nakikita po kasi ni Jesus na ayun nga po, navivision niya na napakaganda po na magkaroon po ng unity ang bawat Kristiyano. Kahit na po iba ang lingwahe, iba po yung pinanggalingan natin, still we are one. So, sabi po doon that they all may be one as you, Father, are in me and I in you. So, katulad po na nabanggit ko po sa Sagana, the Lord prayed for unity, not uniformity. Kasi po pag sinabing uniformity, di ba, parehas kayo ng brand ng damit or sabihin natin parehas kayo ng kulay ng damit, yun po yung uniformity. Pero ang unity po, kahit na magkakaiba man tayo ng pinanggalingan, magkakaiba man tayo ng suot, iisa po yung layunin natin. Amen? Kaya yun po yung panalangin ng Panginoon na hindi lang natin i-aim yung uniformity na magkaroon ng order, kundi iisa din po yung maging layunin natin. And bakit po kailangan ng unity? Sabi po doon, that the world may believe that you sent me. So, ibig sabihin po, kaya po binibigyan ng halaga ni Jesus yung unity. Kasi po, meron po siyang kahalagahan paano po natin iakay yung ibang tao papunta sa Kanya. So, di ba po, tayo po'y ambassador ng Christ, ng Panginoon, katulad po ng inawit natin. And once po na ambassador po tayo ng Panginoon, we represent the Lord. And if we don't have unity, di ba, hindi po natin magpapatunayan sa ibang tao that we have the Lord in us, na hindi po nabubuhay ang Panginoon sa atin, na ang ating Panginoon na hindi po buhay. Kaya po, napaka-importante na may unity po sa bawat churches or ministry na kinabibilangan po natin. Pero, ayun nga po, di ba, from the simulang-simula po ng month na to, di ba po, ang dami na po nating narinig kung bakit mahalaga ang unity, paano ma-achieve ang unity, anong benefits ng unity. Kahit na everyday po natin siyang naririnig na, ayun nga po, we need unity para maganda, para mag-glorify natin ang Lord. Bakit pumapasok pa rin yung disunity? Bakit siya dumadating pa rin sa church? Di ba po?
Kasi po, ano pong sabi dito sa Matthew 26, verse 41? Sabi po dito, watch and pray so that you will not fall into temptation. The spirit is willing, but the flesh is weak. Kasi po, tayo tao po, nasa flesh po tayo eh. Dumadating talaga po sa point ng life natin na kahit sobrang willing po yung spirit natin to unite with others, na magkaroon po tayo ng layunin sa isa't isa para paluguran po ang ating Panginoon, umiiral pa rin yung flesh natin. And pag umiiral po yung flesh natin, di ba po, doon na nagkaroon ng agreement, disagreement, di ba po? And pag nagkakaroon ng disagreement, minsan gusto natin na yung gusto natin na susunod, nakikipagdebate tayo sa kanila. Pag umiiral naman yung flesh natin, ayun nga, pag may disagreement, tapos hindi ka napaboran, doon na pumapasok ang pride. Yun po yung nangyayari sa atin. And pag nauuna po yung flesh po sa atin, yung personality po natin bilang tao, yung napapakita natin sa kapwa natin, hindi yung personalidad ng ating Panginoon. And once yung flesh po natin yung umiiral po sa atin, nagiging immature po tayo. Diba po? Isa po yun sa iniiwasan ng Panginoon na mangyari sa atin, na ayun nga po, maging immature yung spirit natin once na dumating po tayo sa church, sa fellowship natin. Kasi yun yung isang kalaban po sa unity. Kaya po, sa gabing pong ito, pag-uusapan po natin yung disunity. Kasi di ba po, ang disunity, pag pumasok po yan sa church, di ba parang nayayanig po yung church. Kasi syempre, hindi kayo bati-bati, iba-iba kayo, nagkakaroon ng division. So, kumbaga, tignan natin, as serious matter po yung disunity. Kasi yung ibang tao, tinitignan lang niya na, ay, hindi yan bati sila sister eh, hindi bati si brother. Okay lang yan, lagi naman silang ganyan. Di ba parang nagiging normal na sa atin na nagkakaroon ng division. Pero sa gabi pong ito, tignan po natin yung disunity, like sickness. Di ba po? Example po natin, pag masakit po ba ang ulo natin, anong ginagawa po natin? Di ba po, natutulog tayo, minsan umiinom pa tayo ng gamot or tubig. Ganun po ang ginagawa. Pag may nararamdaman ka sa katawan mo masakit, ina-address mo, may ginagawa ka para mawala yung sakit na yon. Same with disunity. Para po siyang sakit sa church na kailangan i-address, may kailangan po tayong gawin para po ma-restore yung unity na meron po tayo sa church po. Para po magawa po natin yung prayer ng Panginoon na, ayun nga po, maihayag o makita ng tao na ang totoo, na ang Diyos po ay totoo. Amen? Kaya po, meron po ako ditong 5 ways to overcome disunity. So, number 1 po is remain in your church. So, sabi po dito, para daw po ma-overcome natin ang disunity, we have to first remain in our church. Kung saan po tayo plinant ng Panginoon. Amen? Maging sa atin, di ba po tayo mga JBLU family, we recognize na dito po tayo tinanim ng Panginoon sa JBLU Church. So, ang sabi po ng Panginoon dito, para po ma-restore yung unity na meron sa bawat fellowship, sa church, kung meron man nagkaroon ng disunity, first we have to remain in our church. Kasi po, nowadays po kasi, meron po akong nakita po sa Facebook na once daw po na parang naging toxic na, parang hindi na pumapabor yung iba sa'yo, parang lagi na lang nag-aaway, mas mabuti na lang na umalis ka. Para wala na, tapos na. Pero meron po akong nakitang isang post, kasi nung una po iniisip ko na parang tama naman, na parang okay, kasi toxic na eh, parang ano pang mangyayari, parang baka ikaw din, mahawaan ka na din, kasi ganun na, wala ng unity, wala ng love, hindi na kayo nagkakasundo lagi. Pero ito pong nakita ko po na post, dati po na shinare ni Ate Chic, ni Pastora Chic, sabi po dito, kapag magulo ang sitwasyon, communication ang solusyon, hindi separation. Ayun po, kasi nagiging dahilan na ng mga tao tuloy na ayoko na dyan kasi hindi naman ako pinapakinggan dyan or lagi na lang kaming, hindi kami nagkakaintindihan, ganyan. Aalis na lang ako sa ministry, minsan sa church pa, di ba? Pero katulad po ng sinabi po dito ni Pastora Teresa, hindi po laging separation ang solusyon, kundi communication. Minsan kailangan po nating harapin yung mga nangyayari pong disunity sa atin, yung mga issues na meron po sa atin. Kasi minsan, winawalang bahala na lang natin, di ba po? Pero, ayun nga po, maging attitude na natin na kailangan nating harapin, deal with it, di ba po? Ayusin po natin, upuan po natin yung bawat mga disunity na nangyayari po sa atin. Example po natin sa isang tape, di ba po, pag yung bagong tape,
nilagay mo siya sa papel, tapos hinugot mo siya, tapos ididikit mo siya ulit sa bagong papel, di ba? Hindi na po siya katulad ng kasing dikit nung una pong paglagay niyo po sa papel. Ganon din po sa buhay natin. Ano po yung nagiging epekto pag lagi tayong paalis-alis? Di ba? Pag nakakaranas tayo ng mga struggles. Di ba po? Example, ako, parang hindi kami nagkabati ni Sister Len. Di ba po? Ang gagawin ko, aalis na lang ako. Tapos pupunta ako sa panibagong church. Pero ganun pa rin yung ugali ko. Di ba? May encounter at may encounter pa rin ako na kapwa sister brother ko. Kasi ang Panginoon, ganun po siya mag-mold ng isang tao eh. Once na hindi niyo po na overcome or kumbaga hindi mo alam, hindi mo nagawa yung nais ng Panginoon, that situation, mauulit at mauulit yun. Kasi gusto ng Panginoon, ma-mold ka eh, na matuto ka kung ano yung dapat gawin sa ganong situation. Pero kung, ayun nga po, kung nais na, kung yung solusyon po natin lagi is umalis na lang ng umalis, di ba po, wala pong mabubuo sa atin. Hindi po tayo titibay bilang isang Kristiyano po. Kaya po, ang una po natin kailangan gawin, to overcome disunity, we have to remain, we have to stay dito po sa lugar, itong church na to na kung saan plinan po tayo ng ating Panginoon. Amen. Kaya sabihin po natin sa ating katabi, huwag kang aalis. Amen. Sama-sama po tayo dito pagdating po ng ating Panginoon. Sama-sama po tayong magpuri po sa ating Panginoon. So, first po, yun nga, remain in your church. Let us learn to deal po sa mga disunity na nakakaharap na naranasan natin. Pangalawa po is, admit that you have a part in disunity. So, kailangan daw po nating sabihin na tayo din po, may parte tayo bakit nagkakaroon ng disunity sa church o sa isang ministry. So first po, kailangan natin, let us search our hearts. Lord, may nagawa ba akong mali? Or Lord, may nasabi ba akong mali kay sister, kay brother? Or Lord, wala ata akong ginawa. Kahit na nakita ko si sister, si brother, hindi siya okay, pinagwalang bahala ko na lang. Kasi katulad nga po ng sinabi ko kanina, nasanay na tayo na si sister, brother, laging nagkakabanggaan. Kaya parang okay na sa atin, hinahayaan na lang natin. Kaya lalo pong umuugat yung disunity kasi hindi po natin siya pinapansin. Isa po yun sa mga kailangan, di ba po, ang iba sasabihin nila na hindi naman ako kaaway ni sister eh, kaya hindi ako isa sa mga taong nakipag-disunite sa iba, sa ibang tao. Pero ayun po, isa din po yun sa sin na hindi po natin ginawa yung dapat natin gawin. Kumbaga hindi natin pinagbati yung dalawa. Minsan nagiging Marisol pa tayo. Marisol-sol, ayan. Parang lagi nating, minsan pag lumapit si sister na may kay brother, di ba po, dinadagdagan pa po natin. Para isang sa panggatong po na may apoy, na imbis na po lagyan na po natin ng tubig, di ba po, minsan lumiliyab pa kasi dinadagdagan pa po natin eh. So, ayun nga po, kailangan po natin i-admit sa Panginoon na, Lord, nagkamali ako. Lord, ayun nga po, may hindi ako ginawa, bakit hindi nagkabati si sister, si brother. So, ayun nga po, be honest sa ating Panginoon, maging sa ating sarili. Kasi minsan, denial tayo na, Lord, ano naman eh, wala naman akong kinalaman dun eh. Pero, ayun nga, dahil nga wala kang ginawa, still, meron ka pa rin part dun sa disunity. Kasi wala kang ginawa. So, ayun po, be honest sa ating Panginoon, maging dun sa sister, brother natin. And, let us apologize po. Manghingi po tayo ng sorry dun sa mga sister, brother natin. Ano pong sabi po dito sa James 5, verse 16? Sabi po dito, confess your trespasses to one another. So sabi po dito, magsabihan daw po tayo ng mga kasalanan natin sa isa't isa. Hindi lang si brother ang magsasabi o si sister ang magsasabi, kundi kayong dalawa ang magsasabi ng mga kasalanan. And pray for one another that you may be healed. Bakit po kailangan mag-pray? Kasi ayun nga po, di ba? Minsan po ang disunity po kasi sa atin, pag may nangyari po sa ating kiskisan or parang mga issues ganon, minsan nadadagdag yan sa memory natin eh. Nandun pa rin yung feeling na every time na sabihin natin, okay na kayo, ganyan, nagpapansinan na kayo. Pag dumating ulit yung time na matitrigger ulit kayo sa ganong issue, di ba, babalik yung inis mo eh. Pero ang sabi po dito, pray for one another that you may be healed. Para po, gumaling po yung inis natin kay sister na kahit na ilang ulit pa po yung ibalik ng ibang tao,
ilang beses pang banggitin ng ibang tao, wala ka nang mararamdaman na galit, wala ka nang mararamdamang lungkot, kasi nga, you prayed for another na gumaling kayo dun sa nangyari na yon. Kaya po, yun po yung pangalawa na kailangan natin gawin for us to overcome disunity. Kailangan admit that you have a part in the disunity. O, yun nga po, search our hearts, be honest sa Panginoon, sa sarili natin, and let's apologize po to one another and pray to one another para po mawala na po talaga yung epekto ng disunity sa bawat isa. And pangatlo naman po na paraan. Number 3 is forgive those who have offended you. So let us forgive daw po. Magbigay tayo ng kapatawaran dun sa mga taong nakapag-offend po sa bawat isa sa atin. Kasi di ba po, dumadating talaga sa points na may naririnig tayong masasakit na salita. Lahat naman po tayo dito may narinig na mga salita na hindi nagbigay ng kagandahan sa loob natin. And di ba po, parang pag nakatanggap tayo ng ganon, minsan nasasabi natin na, ano ba yan? Bakit sinabi ni sister sa akin yun? Hindi naman ako ganon, hindi naman ako ganyan. Kakaisip natin hanggang sa namuo na yung feeling na parang nagagalit na tayo, naiinis na tayo kay sister, kay brother. Di ba po? Kaya dumadating sa point na ang hirap na pong magbigay ng kapatawaran. Parang ang hirap na natin siya ulit pansinin kasi ganon nga po yung nag-iepekto sa atin. Pero ano pong sabi po dito sa Matthew chapter 6, verse 14 to 15? Sabi po dito, for if you forgive men their trespasses, your heavenly Father will also forgive you. So ang nais po ng Panginoon, magpatawad tayo. Kahit po gaano po kasakit yung sinabi po niya sa atin o kahit na na-discourage po tayo dun sa sinabi niya, still let's forgive them. Kasi po ang sabi po ng Panginoon, if we forgive them, the Lord will also forgive us. Kasi di ba po, maging tayo may kasalanan po sa ating Panginoon. Paano tayo bibigyan ng Panginoon ng forgiveness kung tayo po hindi makapagbigay ng forgiveness? Di ba wala po tayong right para manghingi ng forgiveness kasi ayaw din natin magbigay ng forgiveness dun sa mga taong nagkasala sa atin. Pero yun nga po, ang nais po ng Panginoon, let us forgive. Sabi po sa verse 15, but if you do not forgive men their trespasses, neither will your Father forgive your trespasses. So, let us forgive po yung mga nakasakit po sa atin. And ang sabi po dito sa Ephesians chapter 4 verse 31 to 32, sabi po dito, let all bitterness, wrath, anger, clamor, and evil speaking be put away from you with all malice. And verse 32, and be kind to one another, tender-hearted, giving one another, even as God in Christ forgive you. Tignan po natin yung verse 31. Sabi po dun, let all bitterness, wrath, anger, clamor, and evil speaking be put away. So sabi po ng dito na alisin daw po natin itong mga pag-uugali. Tapos pinasok po yung and be kind to one another, tender-hearted, and forgiving one another. Kasi po, hindi po natin magagawa itong verse 32 kung yung 31 hindi po natin nagagawa. Hindi po natin kayang maging kind, maging tender-hearted, maging forgiving sa ibang tao kung hindi po natin inaalis yung bitterness sa puso natin. Hindi natin inaalis yung anger sa puso natin. Amen? Meron nga po kung nakita sa isang social media po. Meron po sa isang room, isang teacher po, tapos meron siyang mga students. Tinanong niya po, may hawak po siyang baso na may tubig. Sabi niya, gaano kaya kabigat tong baso na to? So may ibang tao na nagsabi na 8 ounce, 12 ounce, 15 ounce. Tapos sabi lang nung teacher sa kanila, no. So hindi daw po 8 ounce, 12 ounce, or 15 ounce yung bigat ng baso na yon na may tubig. Ang sabi niya, hindi nagmamatter sa akin yung bigat ng water. As long as that moment, ko lang siya binitbit. Na parang for 5 minutes ko lang siya binitbit, di ba? Example po sa atin, pag hinawakan po natin ng bote, di ba, hindi naman po siya mabigat, yung baso. Pag that moment lang po natin hinawakan. Pero once po na buong araw natin siya hawakan, ano pong nararamdaman ng kamay natin? Di ba, parang nangangawit, parang gusto natin bitawan yung baso kasi nga, nangangalay na yung kamay natin masakit na siya. So ang sabi ng teacher, mangangawit ako, kaya anong kailangan kong gawin? Put the glass down. Ganon din po sa puso natin, di ba? Yung mga words na naririnig natin, words lang po yan
Mga salita lang po yan. Pero once po na lagi natin siyang minemeditate day and night, hindi na po yung word ng Panginoon, ano pong mangyayari? Yung words po na yun, uugat po yun sa puso natin and will hold us back to forgive. 'Di ba po sa ibang tao? Kaya po, kaya sabi po dito sa 31, let all bitterness be put away. Let all anger. Lahat ng mga words na yon, alisin natin yon sa isipan natin, huwag nating i-meditate. Kasi pagdating sa point na magsusorry na si sister, mahihirapan na tayong mag-forgive. Mahihirapan na po nating gawin yung sinasabi ng Panginoon dito sa Matthew 6, di ba po? Kaya po, wag po nating hayaan na yung mga words na naririnig po natin, isa puso natin. Kasi yun yung mga dahilan kung bakit nahihirapan po tayo mag-forgive doon po sa mga tao pong nakapag-offend po sa atin. Amen? Yan po yung pangatlo. Ayan, pang-apat po, guard your tongue. Amen. Sabi po dito, guard your tongue. Bantayan daw po natin yung mga lumalabas sa ating bibig. So, ang isang tao po, pag nai-stress yan, minsan po, makikita mo sa actions, minsan malalaman mo the way siya magsalita. Ako po, ganun po ako na parang pag minsan nai-stress po ako, parang sunod-sunod yung gagawin ko. Pag may kumausap sa akin, aside dun sa ginagawa ko, minsan naiirita ako the way ako magsalita. Na parang ganun po. And ganun din po dun sa tayo, bilang isang tao, na pag dumadating po sa point na parang hindi tayo okay, may pinagdadaanan tayo, stress tayo, and once na may problema na dumating, di ba, hindi po maganda yung lumalabas sa mga bibig po natin. Kaya nga po, sabi po dito sa Ecclesiastes 5:2, sabi po dito, do not be quick with your mouth, do not be hasty in your heart to utter anything before God. God is in heaven and you are on earth, so let your words be few. So sabi po dito, do not be quick with your mouth. Wag po tayong mabilis na magsalita na minsan, ayun nga po, example, pag dumating yung disunity sa ministry natin o sa church, di ba po, mabilis sa atin na mag-comment. Comment agad, comment ganyan, ito yung napansin ko, ito yung ganyan, si sister kasi ganun. Di ba po? Pero ang sabi po dito sa Ecclesiastes, let us not be quick with our mouths. Kumbaga, hayaan natin, isipin muna natin, maganda ba yung masasabi ko o magbibigay lalo to ng division kay sister, kay brother. Di ba po? Minsan, kailangan po natin talagang isipin ko yung sasabihin po natin sa kapwa din natin, sa mga, di ba po, sa mga hindi natin nakasundo. Minsan, dahil hindi nga tayo okay sa kanila, minsan nakakapagsalita tayo ng hindi maganda. Pero, ang nais ng Panginoon, let us hold our tongue. Huwag po nating hayaan na kontrolin po tayo ng ating mga bibig. Kaya nga po, sabi po dito sa Proverbs 18, verse 21, sabi po, death and life are in the power of the tongue. So lahat na po tayo alam to. Pero dumadating pa rin po sa point na hinahayaan po natin yung bibig natin na magsalita ng magsalita. Di ba po nga, sabi doon, the more you talk, the more you sin. Lalo na pag mataas yung emosyon natin, di ba, gusto natin magsalita, sabihin natin yung nararamdaman natin kasi yun yung way natin para mais yung anger, di ba po? Pero ang sabi po ng Panginoon, wag po nating hayaan na, ayun nga po, na laging magsalita tayo kasi, ayun nga po, death and life are in the power of tongue. Pwede po yung words natin makapag-discourage na talaga ng ibang tao na minsan kahit alam na nila na ito yung, nirecognize na nila na ito yung church na kung saan plinant sila ng Panginoon, aalis sila kasi may mga narinig silang discouragement. And ayaw po natin na mangyari yun, na maging dahilan po yung mga salita na lumalabas sa bibig natin for them na umalis. Di ba po, na hindi na po magstay kung saan po sila itinanim ng ating Panginoon. And sabi po dito sa Psalms 141 verse 3, ito daw po yung maging prayer natin. Sabi po, set a guard over my mouth, Lord. Keep watch over the door of my lips. So gusto ng Panginoon ng psalmist po na ang Lord po mismo yung mag-guard ng mouths natin. Kasi minsan talaga, hindi po natin kayang i-guard yan eh. Kaya po, ang sabi po, ito yung naging panalangin ng psalmist na, Lord, guard my mouth. Keep watch over the door of my lips. Kasi, ayun nga po, hindi po natin alam, minsan, nakakasakit na po tayo ng tao, ng damdamin ng tao, dahil po, hinahayaan po natin yung bibig natin na magsalita ng magsalita. And, ang sabi po dito sa Proverbs 21:23, ito daw po yung benefit
pag hindi ka po, kung hinayaan mo i-guard yung bibig mo, kung hindi mo hinayaan na magsalita ka na magsalita. Sabi po dito, those who guard their mouths and their tongues keep themselves from calamity. So, calamity, pwedeng calamity nyo ni sister ni brother o kung kanino man sa labas, di ba po? Isa po yan sa mga benefits kung bakit, kung ginaguard po natin yung mga words natin, yung tongue natin, to speak ng mga hindi magagandang bagay, ng mga discouragement. Yun po yung benefit po. Kaya yun po yung pang-apat na ways para ma-overcome po natin ang disunity. And last po, to overcome disunity is remember that the church is a family. Amen. Sabihin nyo nga po sa katabi nyo, we are family. Amen. Maging po sa mga nasa church, ay nasa live streaming, sabihin po natin sa katabi natin, you are my family, we are family. So dito po sa church, na-recognize po ba natin na talagang dito na po tayo tinanim ng Panginoon? Amen. Nakikita na po ba natin na tayo po sama-sama na nag-worship, nag-aantay sa pagdating po ng ating Panginoon? Amen. So, ayun po, itong church po na to, yung church po natin, hindi lang po to basta organization. So, this is a family. This is our spiritual family. Sila bishop, sila rev, sila yung spiritual mother and father. Si sister, si brother, sila yung spiritual sister and brother po natin, di ba po? So, para po ma-overcome natin ang disunity, kailangan po natin na alalahanin na family tayo dito. So, every time na may away kayo ni sister ni brother, iisipin mo dapat na family kayo. Kasi once, di ba, pag family, pag nagkakaroon ng family ng disagreements, ano ginagawa? Umaalis ba yung bunso? Lumilipat ng kabilang bahay? Di ba, hindi naman po. Nandun pa rin naman po yung bunso na yun eh. Pero dumadating yung time na ilang minuto, ilang segundo, o ilang oras, magbabati na sila ng kaaway nila. Di ba po? And yung family naman po yan yung, hindi sila nakaka-experience ng disagreements, di ba? May mga nararanasan pa rin sila. Pero, ayun nga po, ano nangyayari? Stick together pa rin po sila. Ganon din po sa atin bilang isang Kristiyano. Dumadating talaga sa time na nagkakakiskisan tayo eh. Kasi dumadating po doon na ang bawat isa magpapalakasan. Yun yung way ng Panginoon para mas mag-mature tayo spiritually. Pero ayun nga po, kailangan ituring natin ang bawat isa na hindi lang basta sister, brother, or leader, kundi family po. Kasi para meron po tayong reason para hindi po agad umalis. Na ayun nga po, di ba katulad sa isang family, pag may problema sila, tulong-tulong sila eh. Tulong-tulong silang masolusyonan yung isang bagay. And same po sa church, na once na may disunity, hindi po tayo basta naaalis na lang, hindi tayo basta-basta na lang na tatalikod na lang, di ba po? Gagawa tayo as one ng solusyon para dun sa disunity na nararanasan po natin. And ang sabi po dito sa Galatians chapter 6 verse 10, sabi po, therefore, as we have opportunity, let us do good to all people, especially to those who belong to the family of believers. And sabi po dito sa Ephesians 2:19, consequently, you are no longer foreigners and strangers, but fellow citizens with God's people and also members of His household. So sabi po sa Galatians, family of believers. Sa Ephesians naman, members of His household. So tayo po ay household ng Lord. Tayo po ay family ng Lord. Kaya po, as a family, dapat stick together lang po tayo. And as a family, we work together to overcome disunity. So that is how a family is supposed to do. Kasi 'di ba po, ang family po ngayon, 'di ba? Parang gusto na nilang maghiwalay pag di na nagkakaintindihan. Pero yung dinidesire na family ng Panginoon is yung family na kahit po may nararanasan, still they remain and they address kung ano po yung problema na meron yung family na yon. Kaya po, bilang isang church, di ba, let us see each other as a family para hindi po tayo dumating sa point na gusto nating masaktan yung feelings ni sister o ni brother o ayaw nating makarinig din ng discouragement, di ba po? So, ayun po yung panglima. So, sabi po dito sa Psalms 133 verse 1, yung katulad po ng naririnig natin, how good and pleasant it is when God's people live together in unity. So, di ba po,
alam na po natin kung gaano kaganda yung naproproduce ng unity. And ayun nga po, ito yung maging motivation ng bawat isa na lahat, kung dumating man po sa point na nagkakaroon tayo ng disunity, di ba po, na hindi po tayo nagkakaunawaan sa bawat isa po, let us always remember na yung unity po natin hindi lang para sa sarili natin, benefits. Di ba po, ang sabi po kanina sa John, di ba, for that the people will believe that the Lord is in us. Yun po yung pinaka-main reason kung bakit may unity po tayo. And secondary na lang po yung may maranasan tayo or ma-achieve natin yung mga goals natin. Di ba po? So, let us promote pa rin po yung unity na meron tayo. Ang sabi po dito, sa conclusion ko po, so let us do our best as an individual member of the beloved church to be a promoter of peace and harmony. So bilang isang miyembro po ng church po na to, let us do our best na maging promoter po tayo ng peace and harmony. Na kung nakikita natin si sister, si brother, medyo nanghihina siya sa part na yon, still, iparanas natin sa kanya, maging promoter tayo ng peace and harmony. Sabi po dito, choose our words thoughtfully and wisely. So, kailangan po yung the way po na sasabihin natin, di ba, katulad po kanina, dapat isipin natin ilang beses bago natin sabihin kung itong mga words ba to mag-i-encourage ba lalo para magpursige si sister na makipag-unite sa akin, o ito pa yung dahilan kung bakit o alis siya or magkaroon kami ng disunity. And be careful of your attitude. So, kailangan tignan po natin, maging aware tayo kung dumadating na po ba yung point na, yung attitude na po natin, yung nakapapakita natin, hindi yung attitude ng Panginoon. And confess whatever we've done or said to offend others. So katulad kanina, let us be honest. Let us confess our trespasses, yung kasalanan natin sa bawat isa. And forgive any who have offended us. So kailangan po, let us still forgive others kahit na may nararanasan po tayong may narinig na tayo sa kanilang hindi maganda, nakapag-discourage sa atin. Still let us forgive us, katulad po ng pagpapatawad na ginagawa po sa atin ng Panginoon every day. So, ayun po yung 5 ways po how to overcome disunity. And alam ko po, maging sa bawat isa, kung wala po tayong nararanasan na disunity, praise God po. Pero, ayun nga, dadating pa po yung time, kung dumating man po yung time na, ayun nga po, na magkaroon ng disunity ang bawat isa, alam na po natin ang ating gagawin. Di ba po? Itong mga naririnig po natin sa harapan, hindi lamang po to hanggang maririnig natin. Kumbaga, dadating yung time na matetest po tayo ng Panginoon dun sa narinig natin. And I pray po na magawa po natin to, na ayun nga po, ma-overcome po natin yung disunity katulad po ng nais ng Panginoon. So, katulad po dun sa John 17, let us be united po. Katulad po ng unity na meron ang Panginoong Ama at ang Panginoong Jesus. Yun po yung unity na makita niya po sa atin. So, let us desire it. Diba po, na parang pag nakita po ng Panginoon na talagang gusto natin yung unity, He will give us the strength na hindi po yung flesh yung gumana po sa atin, kundi yung spirit po talaga natin, yung strength po talaga ng Panginoon yung maranasan natin. And magkakaroon ng unity po sa bawat ministry, sa bawat church po na kinabibilangan natin. Kaya po tayo po ay tumayo at tayo po ay manalangin sa ating Panginoon. Yes, hallelujah. Yes, oh God. Hallelujah, hallelujah, oh God. Hallelujah. Yes, oh God, tunay nga Panginoon, kami po ay nasa inyong harapan, Panginoon, sa gabi pong ito, oh God. Lord, patuloy po kaming lumalapit, nagpapakumbaba sa iyong harapan, Panginoon. And Lord, we ask for your forgiveness, O God. Katulad po na amin na pag-usapan, Panginoon, may mga salita kami, O God, na hindi nagbigay ng kaluguran sa iyo, O God. Mga salita, O God, na nagbigay ng discouragement kay sister, kay brother, O God. Lord, may mga bagay man kaming nagawa, O God. May mga attitude man kaming napakita, O God, na hindi nagbigay ng kaluguran, O God, sa iyo, Panginoon. Lord, forgive us, O God. Lord, forgive us sa mga bagay na ginawa namin na iyon, O God. And Lord, truly, O God, this night, Panginoon, we ask for the new heart, O God, for the new spirit, O God, for the strength, Panginoon, na tunay nga, Panginoon, magawa namin i-overcome ang disunity, O God, na mangyari sa aming, sa church, O God, sa fellowship, and maging sa ministry namin, Panginoon. Lord, we ask for
the love, O God, na meron ka, Panginoon, na tunay nga, Panginoon, maranasan ng bawat isa at may maparanas namin sa bawat isa, Panginoon, ang pagmamahal na meron ka, Panginoon. And Lord, we pray, O God, sa bawat churches, O God, sa bawat members, Panginoon. Lord, tunay nga, Panginoon, thank you, O God, dahil binigay niyo po sila sa bawat isa, O God, sa church na to, O God. And Lord, we believe, Panginoon, you will unite us, O God, katulad ng ang nais mo, Panginoon, na magkaroon kami ng unity, Panginoon. Lord, tunay nga, O God, we desire for it, O God. We desire for us, to have unity, Panginoon. And Lord, nais po namin, O God, ang iyong tulong, Panginoon, para magawa namin ito, Panginoon. Lord, thank you, O God, for tonight, O God. Thank you, O God, dahil may binigay kang lesson sa bawat isa, O God. May natutunan kami sa gabing ito, O God. Tunay nga, Panginoon, hindi lamang to namin marinig, O God, kundi may sagawa namin ito, Panginoon. Magawa namin ang nais mo, Panginoon. Lord, thank you once again, O God, for reminding us, O God, that yung unity na meron kami, O God, will give glory to your name, O God. Will give, O God, will prove everyone, Panginoon, na tunay nga ikaw po'y buhay sa aming buhay, O God. Tunay nga, Panginoon, ikaw po ang maluwalhati, ikaw po ang malugod sa amin, Panginoon. Thank you, O God, sa iyo po ang papuri at pagsamba sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen. Pag-isahin mo ang laman ng aming puso. Pag-isahin mo ang laman ng aming isipan. Bigkisin ang iyong pag-ibig, bigkisin ang iyong pagmamahal. Jesus, maghari ka sa aming buhay. Nagsusumamo, nagpapakumbaba. O Diyos, kami patawarin sa aming sala, sa pagkabahabahagi, sa pagkakampi-kampi, sa kawalan ng pag-ibig sa isa't isa. Nagsusumamo, nagpapakumbaba. O Diyos, kami patawarin sa aming sala, sa pagkabahabahagi, sa pagkakampi-kampi, sa kawalan ng pag-ibig sa isa't isa. Pag-isahin mo ang laman ng aming puso. Pag-isahin mo ang laman ng aming isipan. Bigkisin ang iyong pag-ibig, bigkisin ang iyong pagmamahal. Jesus, maghari ka sa aming buhay. Pag-isahin mo ang laman ng aming puso. Pag-isahin mo ang laman ng aming isipan. Bigkisin ang iyong pag-ibig, bigkisin ang iyong pagmamahal. Jesus, maghari ka sa huling pagkakataon. Pag-isahin mo ang laman ng aming puso. Pag-isahin mo, Diyos. Pag-isahin mo ang laman ng aming isipan. Bigkisin ang iyong pag-ibig, bigkisin ang iyong pagmamahal. Jesus, maghari ka sa aming buhay. Jesus, maghari ka sa aming buhay. Oh, Jesus, Jesus, maghari ka sa aming buhay.
talaga ng ating Panginoon na tayo ay naroon na nagkakaisa, no? Maging sa ating pagkakaloob. Nais ang ating Panginoon, we have that one heart, one mind, na ang ginagawa natin sa ating pagkakaloob ay pagsunod sa kalooban niya, no? Naroon na sabi nga ay, at yung purpose natin, magkaroon tayo ng iisang purpose. Bakit ba tayo nagkakaloob? Bakit ba natin binibigay yung ating mga ikapo, yung ating mga offering? Dahil alam natin na ito ay kailangan para sa gawain niya, no? Yung sabi nga, yung meron tayong isang focus na kaya tayo nagbibigay hindi para makilala, hindi para naroon na matanyag, kundi maging bahagi sa gawain niya, no? That there may be meat in my house. Yun yung purpose. Katulad ng sinabi doon sa Malakay chapter 3 verse 10. Kaya sa gabing ito, hayaan natin na maging sa ating pagkakaloob, sabi nga magkaroon tayo ng iisang puso, iisang isip, no? Iisang layunin. Kaya tayo manalangin. Ama namin Diyos, salamat sapagkat alam po namin na ang tunay na tagumpay ay nasa pagkakaisa. Kaya sa gabi pong ito, maging sa amin pong pagkakaloob, hayaan niyo, Panginoon, na magkaroon din kami ng iisang puso, iisang damdamin, iisang Lord, naisin, Panginoon, na ang amin pong pinagkakaloob ay makapuno, Panginoon, sa pangailangan ng inyong gawain, Panginoon. Lord, kaya sa umaga, sa gabi pong ito, katulad ng sinabi niyo, we must prove, Lord, na subukan ka namin, Panginoon, kung hindi niyo bubuksan ang pintuan ng durungawan, Panginoon, ng pagpapala sa buhay ng bawat isa. Thank you, Father. Continue, Lord, to bind us, Lord, with your love that cannot be broken. We thank you, we praise you, and we bless you. In Jesus' name, amen. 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 Muli po tayong tumayo sa presensya ng ating Panginoon. Muli nating ibigay ang ating mga papuri, pasasalamat, pagsamba sa ating Panginoon. Sa iyong papuri at pasasalamat, aming Diyos. Karangalan alay sa'yo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang
Jesus. Lord, marami pong salamat muli, O God, sa gabing ito, Lord God. Salamat, O God, sa mga salita mo, Lord God, na nagpaalala sa amin. Tunay nga, O Diyos, na importante ang unity, Lord God, sa loob ng church, Panginoon, maging sa tahanan, or kung saan man, Lord, lugar, Panginoon. Lord, salamat, Panginoon, sa pagpapaalala niyo po, Panginoon, na tunay nga, Lord God, na manatili kami, Lord God, kung saan mo kami itinanim, Panginoon, or inilagay na church, Panginoon. At Lord, salamat, Panginoon. Tinuruan niyo rin po kami, Lord, na kontrolin ang aming mga bibig, Panginoon, sa mga salita na lumalabas dito, Lord God. At Lord, tunay nga, Panginoon, na sa lahat ng mga ginagawa namin, Panginoon, Ikaw lamang, O Diyos, ang mapapurihan, Lord God. Salamat po, Panginoon, sa paalala, Lord God, na importante, Lord God, ang magkaisa, Panginoon. Lord, salamat, Lord God, sa taong ginamit niyo, Panginoon. Lord God, patuloy niyo po siyang bigyan ng karunungan, kaalaman, Panginoon, na nagmumula sa iyo, Panginoon. At patuloy mo po siyang pagpalain, Panginoon, Lord God, sa lahat ng aspeto ng kanyang ginagawa, Panginoon. At salamat sa mga taong nakarinig na iyong mga salita, Panginoon. Tunay nga, Lord God, ang mga salitang ito, Lord God, ay aming maisapamuhay, Panginoon. Hindi lamang narinig namin, Lord God, kundi ito ay maisapamuhay namin, Panginoon, sa aming pang-araw-araw na buhay, Lord God, maging sa mga nakanood, Lord God, ng live streaming na ito, Panginoon. Lord, alam ko pong kumilos ka sa kanilang mga buhay, Lord God. Sa lahat ng mga nararanasan nila, Lord God, kung may mga disunity man na nangyayari sa kanilang buhay, Panginoon, Lord, Ikaw po ang siyang patuloy na mag-aayos nito, Lord God. At salamat, Panginoon, dahil nariyan ka, Lord God, na patuloy nagpapaalala sa amin. Salamat, O Diyos, sa paalala na ito, Lord God. At tunay nga, Lord God, sa ipo namin, ibinabalik ang lahat ng mataas na papuri, pagsamba, pasasalamat. Sa tanging pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlang ang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susunod,